lalagyan natin ang ating kanin. Yan. Ang kanin natin. Slice meat natin ito guys. Yung pork ito. I-slice ko na ng maliliit. Para sa sabaw natin. Then ang sunod ay yung ginger.
breastfeed kayo. Malaking tulong pala yun. So kaya guys, sana may natutunan kayo sa video kong ito. So ayan guys, sa shoutout sa mga hindi kumakain ng puso ng saging dyan, at saka yung mga banana flowers. Ngayon guys, mag-isip na kayo. Lalo na sa mga babae, malaking tulong yun sa mga babae pala. I-try nyong i-search kung ano yung benefits ng mga banana flowers. So, ayun lang guys. Thank you for watching. Sana may natutunan kayo. Ingat kayo parati. Bye-bye.